So, ayun po, no? So, ito naman ako, Bricks ng Anda. So, ngayong araw, pupunta tayo ngayon ng Anda Bridge para mapakita namin sa inyo yung Anda Bridge. Tsaka, bagong siya, pintura. So, tingnan natin kung gaano siya kaganda. Let's go! Maksaw! So, yun guys, bago tayo umalis ng bahay, syempre, dapat nakamask tayo. Yan, para ligtas tayo sa COVID. So, kahit wala tayong case dito sa Anda, kailangan pa natin sumunod sa regulations. So, let's wear a mask. A few inches later. Nice, dito pa rin tayo sa Barangay Sablig. So, nakikita nyo may halong aspalte yung namin, no, daan. Kasi tinatapalan na ng aspalte. Kasi malalaki na yung bitak. Lalagyan natin ng asfalto. Ayan, kita nyo yan guys, oh. Bitak-bitak. Ayan. Ayan guys, free wheel lang tayo. Pagod na ako. Medyo pagod na ako kasi matagal lang hindi nakapag-bike. Siguro 6 months na. Buong quarantine guys, hindi tayo nakapag-bike. Medyo hinihingal na ako. Isang barangay pa lang dinaanan natin guys. So, ilan pa? 4 more barangay bago tayo makarating ng Anda Bridge. Let's go! Yan. So yan, kung may nakikita ko yung tulay, paglagpas natin ng tulay, Barangay Awili na yan. So, ikalawang barangay na tayo out of 5 barangays. 2 out of 5 na guys. Ayan na, nakikita ko na ang Barangay Awili. Ayan, kita nyo may dyan, may balete. Takot ako dyan eh. So yung bridge na yun, sinasabi nila, yung bridge na yun, sinasabi nilang may white lady, kung ano-anong multo dyan. Kasi marami nang namatay dyan guys. Mga nadisgrasya kasi may malaking balete. Tapos ang sabi nila dito may bantay daw. May bantay. So yan guys, yung nakita niyang daan kanina, papunta yun sa Barangay Kando-Kandong. Hingal na ako. Yan guys, palapit na tayo sa Barangay Rojas. Pangatlo sa 5 nating barangay na lalagpasan. Hingal na ako. Medyo sumasakit na rin yung tuhod natin. 6 months lang walang bike eh. Yan, baka nakarelax tayo yan kahit pa para. A few inches later. So yan guys, pagliko natin dyan, Barangay Rojas na. That is our 3 out of 5 barangay. Hingal na ako. So, yan na, Barangay Rojas na. So andito na tayo ngayon sa Barangay Rojas.
go. Arwab Elementary School. So sa mga nagtatanong, no, nasa Barangay Rojas tayo pero Arwab yung tawag sa school nila dito. So dati daw kasi ang Barangay Rojas ay Arwab ang pangalan. Tapos bumisita si President Rojas dito, kaya pinangalan sa kanya yung barangay na to. Dati siyang Arwab, naging Rojas na. Ay, pangat na naman. Oh, sana all kotse. Wah, sakit na tuhod natin. Guys, so bago tayo makarating sa Barangay Poblasyon, gusto ko lang pasalamat sa nagbigay ng t-shirt natin, Calvin Klein and H&M. Oh God, I feel like rich. Yan, mga urig. So thank you sa nagbigay. Kay Auntie Arlene. Thank you, I feel like rich guys. Legit to, hindi to overrun. Let's go. Thank you sa bigay. Woo! Sa mga gusto magbigay, dyan lang yung email ko sa baba, sa description. Let's go, magsaw! Ayan guys, so paglagpas natin ng signage dyan na Petron, ayan na, nalagpas na tayo. Yun, dito na tayo ngayon sa Barangay Poblasyon. So 4 out of 5 na barangay, pang-apat sa barangay na lalagpasan natin para makarating ng Anda Bridge. Ayan, dito na tayo sa Barangay Poblasyon. Woo, let's go. So ayan guys, yung nakikita nyo, yan yung Asbury daw? Asbury Asbury College. Ito yung nag-iisang kolehiyo dito sa amin. So mga courses nila ay education tsaka Christianity. Yan, Christian. Mga gusto mag-pastor, dito sila nag-aaral. Ayun o, Noah's Ark. Methodist ang may-ari. Ay, not sure lang ha, pero Methodist school siya kasi. Naliligaw lang tayo dito. Iwas traffic. Joke. hindi nagkaka-traffic dito sa amin. Kahit anong araw, kahit anong oras. No traffic in Anda. Oh, saan ba tayo? Kaliwa, kanan? Siyempre kanan. Bawal mga liwa eh. Pero mali yung daan. So yun guys, papunta yan ng Barangay Tundol, sa Tundol Beach. Ito papuntang Anda Bridge to. We are in the Kaliwa Road. Joke. And guys, medyo nagkaroon na ng mga sasakyan. At yan, nasa bayan na tayo. Ganyan. So now, ang kaisa-isang hotel dito sa bayan namin ay ang Danyans Hotel guys. Yes, nakarating tayong bayan. At pagod na ako. A few inches later. Nice, wala tayo dito. At dito na tayo sa park. Yan, hingal na ako.
Guys, ito yung municipal hall namin, Presidencia de Anda pangalan niya. At ito si Jose. Ito mga bayani sa I Love Anda signage talaga. Joke, hindi siya signage pala. Ito lang tayo at straight yun guys yung Jollibee namin. Ito ang Anda Auditorium. Diyan ginagawa yung mga basketball league dito sa amin. At dito ang papasok yung papunta sa center. Kaya yung center namin, RHU. Straight lang, diretso lang tayo. Muntik ako dun muntik tayo binangganan joke na. Easy lang tayo guys. Huwag nating simulan ng araw sa mainit na ulo. Siyempre kahit para maging pogi tayo. Kahit hindi, okay lang yan. Okay lang hindi maging pogi, basta mahal natin ang sarili natin. Boom! Joke. Basta mahal tayo na mahal natin. Siyempre mahal tayo ng pamilya natin. Yes, liko lang tayo. Ito guys, yung Veterans Memorial Saver and Veterans Memorial yan. World War II Memorandum guys. Kita niyo yung pelodo ko no. Yo, kaya bag. Guys, pagkaliko natin dito na tayo sa highway. Maganda na yung daan dito, dire-diretso. Change gear tayo para bumilis. Okay, ngalay na yung kanan kong gama. Ngayon guys, ako pa lang yung camera mula kanina. Wala pa tayong gamit. Wala pa tayong sabitan ng camera. Guys, napagod saan pupunta? Madarap mo wala ka sa So ganito pala yung feeling no, na may nanonood sa'yo na magbike. Kasi panigurado kung walang camera for barangay, titigil ako or magpapahinga. Nakaka-boost ng energy pag nanonood kayo. So para mas ma-boost ako, mag-like at mag-subscribe ka na sa Bricks ng Anda. Let's go, magsaw! Guys, sana tularan natin si auntie nang galakad kanina na nagsusuot lagi ng mask kahit saan man pumunta basta lumabas ng bahay. So ganon, sana gayahin natin siya or tularan na magmask lagi pag lumalabas ng bahay. Yun no, magsaw. Magsaw! Woo!
Magdadrive ako hanggang Anda. Yes, let's go! Magsaw! Woo! Gusto kong matutong mag-drive. Woo! Let's go! Ito guys, no? Kita tayo sa checkpoint. A few moments later. Ayun guys, so first ride natin dito sa Anla ay Anda Bridge. From Makalang sa bahay namin hanggang Anda Bridge, so kinaya natin yon. So maksaw tayo. Maksaw. A few inches later. Ayan guys, so malapit na tayo sa barangay namin. Nasa barangay Sablig na tayo. Ay wala pa pala, barangay Willy pa to. So ayan, kung natatandaan nyo kanina, pag lumagpas tayo sa tulay, yun na, barangay Sablig na. Ayan, let's go! Maksaw! Guys, so dito na tayo sa tulay. Ayan, barangay Sablig na. Ito na ang mahiwagang tulay. So, bari-bari. Ayan, so may spring dyan. Spring talaga. Yan, so welcome sa barangay Sablig. Na lang yung lalagpasan natin at barangay na namin, barangay Makalang. Sablig. A few inches later. Ayan guys, so dito may daan din papuntang Tondo Beach. So kakaliwa lang tayo dyan kung gusto nyo pumunta ng Tondo Beach. So sa next vlog siguro, malay nyo, sa Tondo tayo susunod, diba? Maksaw. Ayan guys, so medyo nakaka-proud. Ayan, naka-jacket na tayo. Nakaka-proud kasi hindi tayo naglakad, hindi tayo umahon, so dire-diretso yung ride natin. Hindi tayo naglakad ng bike kahit masakit na yung tuhod, at first ride natin to sa Anda. Yeah, let's go. So ayun guys, so pag-akyat natin doon at pagbaba sa daan na yon, barangay Makalang na. Whew! Kinaya natin. Thank you Lord.
sa bahay. Max out!